So, para sa ato ang start sa ato ang midterm, direta sa section 3-1 statements and quantifiers. So, first na to, mga learning objectives, define and identify statements, define logical connectives, and write the negation of statements and write statements symbolically. So, first na to, ang definition na to sa statement is a declarative sentence that can be objectively determined to be true or false, but not both. So, meaning, kung naka-remember pa mo sa English ninyo, yung basic English, di ba? Upat man na sila, naatay declarative sentence, di ba? Naatay interrogative, naatay exclamatory, naatay imperative, di ba? So kung may ngon gali kag declarative, di ba dapat ang last ana period, di ba? Na question mark, exclamatory, napoy command, di ba? Pag duha ka duha man pasabot ana, pag duha ka period ang ending ana sa either declarative or imperative, imperative kay na command. Pero pag declarative gali, meaning ang yung sentence lang kay true or false. Okay? Pag nagali true or false nga statement automatic, you can say that the example is a statement. So example kani para masabtan nimo, radioactive spiders can make you a superhero, no? So ayaw sabtan jud ang ano ha, ang example. Tanawa lang sa jud kung nga ba siya ay true or false. Kung makita ba nimo, tinuod ba nimo pag mapaakat ka radioactive spiders kay ma superhero ka in real life. So false jud na, no? So makaingon jud ka nga declarative sentence na. This is a statement. Okay, next is 2 plus 10 is equal to 12. So that is statement din. You can write that to English sentence, di ba? Ang mathematical statements, no? Pero natin mga following sentence niya, dili siya matawag og statements. Okay? So first is, give me onion rings with my order. So kung mapansin mo, na period. Pareha man sila, na period ang last. Di ba? Pero, dili ni siya statement. Yan naman kay command man siya. Nakuha siya. Kani, what operating system are you running? So, kani, this is a question. So, dili siya statement. Sweet naman tay exclamatory, exclamation point. So, dili siya statement. The guy sitting next to me is kind of goofy. Goofy is subjective. So, that is not a statement. Okay, nakuha ba siya? Basta makaingon ka true or false sa iyang sentence, statement na siya. So example, we have here exercise. Important jud kini siya nga dapat masabdan jud nato ni. So decide which of the following are statements and which are not. So first nato, most scientists agree that global warming is a threat to the environment. Statement. Mura na mo i-identify statement ba siya or hindi. Makaingon na kag statement kapag ang sentence niya kay true or false, but not both. Okay? So next, letter B, na may question mark. So this is not a statement. Letter C, hindi rin statement, kay naaman ta exclamatory. Letter D, automatic statement yan. Basta mathematical sentence, you can write that into English sentence, di ba? Na-discuss na ko na siya sa prelim. No? This book is about database management. Unsa na siya? Watching reality shows turns your brain to mush. So, unsa man ang letter A, D, E, F? So, tanaw na to. Letter A, D, E, R, statements. Kaya nga naman, ang letter F, manggod na to is an opinion. Okay? So, kani siya, dili siya statement. So, muna siya inyong sabton ha. Kailangan makaingon ka nga, true or false ba ni siya para makaingon kong statement. Kaning letter A, statement. Letter D, letter E. Statements na sila. But letter F, hindi. Okay, kay opinion man siya. Inatura, very easy lang dyan di siya. No? By recognizing statements. Okay? So, pag naka-idea na ka, sa ng statement, at least na naka-idea ang statements.
maka-identify na kag statement. So nanatay ginatawag na simple statement. Ang simple statement is only one idea. So kung makaingon kag subject verb agreement o is simple statement ra na. Okay? So example, your jeans are torn. Sumoto, simple. Your jeans are torn. My dorm room has a pile of dirty socks in it. Daytona Beach is in Florida. Moto siya. Okay? Natay, simple statement. So, wala kay makita dira nga question mark, exclamatory, hindi rin siya opinion or command. Okay? So, dapat ano siya, declarative sentence para makaingon ka nga simple statement. Okay? So, next naman kay ang compound statement. Ang compound statement is formed by joining two or more simple statements with a connective. So, pasabot na natay ginagamit ng mga connectives. Okay? So, sa mga connectives, tanawon nato, basta two or more simple statements, compound ang tawag. Okay? Meaning, daga na kayo og mga simple statements, i-combine. So, John studied for 5 hours and he got an A. Ang A grade na siya, grado. So, kung mapansinin mo na tayo first statement and then this is the second statement. So, muna siya ang ginatawag na connective, ang end. Okay? Luisa will run in a mini triathlon or she will pay in the campus tournament. So, meaning, kaning makita ni mga or, mo na siya ang connective. Okay? Luisa will run in a mini triathlon. Mo na siya ang first statement and then ang second statement, she will pay in the campus tournament. So, duha ka statement. So, compound statement na siya. Next naman, if I get 80% of the questions on the LS80 right, then I will get into law school. So, mapansin mo, ang naatay if then. Ang if then, mo na siya ang connective nato. Okay? Natay word na if then. So, that's the connective. So, nakuha. Mo na siya ang simple statements kaning I get 80% of the questions on the LS80. Then kaning I will get into a law school mo na another simple statement. Okay? So, next na po nato, muna ni siya mga connectives. Okay, katong explain ako ganina, mo na to siya ang mga connectives para mas masabtan pa ninyo. Okay? So, first na to dire, mo ni siya, take note ha, make sure na amoy notes para ma-take note ninyo na tayo word the end, if then, even only if. Okay? Nakuha siya. So, next, ang connectives na to na atay ginatawag na formal name na siya tawagan na. Okay, so the first nato is conjunction. Ang conjunction, ginagamitan nato and. Disjunction, ginagamitan natin ng or. Conditional, if then. Biconditional, if and only if. So take note ha, dagan na pa kayo formula karon. So you have to take note all of this. So next, nato dire, we have here the following examples to classify the statements as simple or compound. So simple ra kayo. Simple or compound. Dali ra kay na siya. I-identify lang jud simple or compound. Let first, our school mascot is a moose. So simple. Kay wala man siya connective. Letter B, if you register for Wi-Fi service, you will get 3 days free access. So natay if then, natay word nga if. As you can see, walay then, but automatic na yan nga nay then na diri. Since gagamit man siya comma, nay if then diri. So connective. Kaya nga naman, naman kay first statement, you register in the Wi-Fi, then you will get 3 days access. That is your second sentence. So, compound statement siya. Using if then. Nakuha?
So muna to siya ang ato ang second example. Okay? So next na to nga example, letter C, tomorrow is the last day to register for classes. So simple. Letter C, simple. Letter D, in the interest of saving the planet, I will buy either a hybrid or a motorcycle. Not a word nga or. Either. Okay? So connecting. Yun naman, naman tayo duha ka statement ana. Okay? So makita nimo, I will buy either a hybrid and I will buy or a motorcycle. So duha man na siya ka statement. Okay? Kay gigamitan man siya ga either. So duha na siya ka statement. Okay? So kung mapansin nimo sa letter B, sa may gigamit ani conditional statement kay naman siya if. Remember pa ka ng conditional if then. If then letter B, conditional statement, compound. Letter D naman either, so disjunction, ang or, na may word na or. So mo na siyang i-explain niya diri. Okay? Letter A and C, simple statement. Letter B, conditional. Letter D, disjunction. Okay? So next na to diri is the quantifiers. So sa quantified statements involve terms such as all, each, every, no, none, some. There exists at least one. So there are five. Para naman sa universal. So take note ha, daghan ra ba kayo magtunan karon natay all, each, every, no, none. Ginatawag na siya og universal quantifiers. Okay? Para naman sa existential natay some, there exists at least one. Para sa existential quantifiers. Okay? Nga man natay universal quantifiers because they either include or exclude every element of the universal set. Okay? Either na sa tanan or wala tanan. So, mo nang universal. Okay? So, nakaagi naman tag prelim para sa ato ang universal set, naka-idea na mo. So, mo na siya ang pasabot. But when you say existential quantifiers, natay word na existence of something but do not include the entire universal set. So, na word nga some. So, dili tanan. O hindi lahat. Okay? Na word na some exists at least one. Okay? So, not all universal set. So, na siya existence. Okay? So, para masabdan nimo natay example. So, easy na jud siya. Kaya nga naman, identify ra nimo ang quantified statements. When you say quantified statements, it's either existential, universal. So, identify lang nimo, dali lang. Na siya yung word nga every. Every student taking math for liberal arts this semester will pass. So, natay word na every, so that is universal. No, nursing student is also majoring in criminal justice. So, since we have the word no, this is universal statements, universal quantifiers. While yung some, there is existential. Di ba? Some people who are in Miami Hurricane fans are also Miami Dolphin fans. Next is there is at least one professor in this school who does not have brown eyes. Okay? So, meaning na existence. Di ba? So, dali ra kayo. So, make sure nga nakasar pa ta ning midterm. Kaya dali ra jud siya. So, next definition na to. Dagan kay mugtun-an for today. So, double time tag study ha. First na to diri negation. So negation of statements is the corresponding statements with the opposite truth value. So meaning, pag natay statement ha, dapat na-gets ninyo sa ng statement. Kakasabi ko lang, declarative sentence. Okay? Pag natay declarative sentence, imo siyang balihon or use the opposite statement. So, mo na yung pasabot. You have to negate the simple statement
by adding the word not. If the statement is already includes the word not, then remove the word not to form the negation. So nakuha. So dali ra kay ni siya. Imura na siyang i-use ang word na not. Pero pag nanay word niya not, tanggalin mo lang yung not. So example, natay statement. So natay statement, Auburn will win in Sunday. So butang lang ni mong not, di ba? Auburn will not win in Saturday. So yun lang. Or you can also change Saturday to Sunday as long as na-negate mo lang siya. You can use antonyms. Kung familiar kayo sa antonyms, baliktarin mo lang. I will took a shower today. Pwede po, I did not take a shower today. So make sure, iklaro ninyo ang sentence ha. Not necessary you write or you put not in the sentence. Kay marong grammar, jud siya. Okay? Kay makasabot po grammar ha. Dili pwede ibutang nimo dire. I took not. Lisod po. Walang ganon, no? I took not a shower today, di ba? So, ang right sentence, I did not take a shower today. Okay? Since past tense naman siya. So, ayusin niyo yung sentence ha. Pag magbutang mo og not, dili pwede yung pataka lang og butang. So, klaroon ninyo ang English sentence. Next is, my car is not clean. So, butangan lang ni mo, my car is clean since the original statement is meron ng not. So, tanggalin mo lang. Okay? Or pwede gali butang dire, my car is dirty. So, pag negate mo, my car is clean. So, ganun siya. You can use antonyms or you can put not or you can remove not. It's up to you. As long as you negate. There's so many ways to answer naman, di ba? Options to answer as long as correct. Okay? So, next na to, we have here the following negations for the quantified statements. So, since na naman tayo idea sa ng negation, you can now use that for the quantified statements. Ano nga yung quantified statements? Na-discuss ko na to kanina. Ang quantified statements is nata universal and existential quantifiers. Okay? So, tungod ana, pwede na itong magamit ang negation. So example, we have here the statements contains although. So you can use the negation for some do not or not although. Dito kasama ha. Muna nilabot ang or. Some do, pag meron tayong gihatag nga word na some do, ang imong buhaton, pag negate ana, pwede none do or all do not. Pag some do not, nanay may word nga not, okay mo nang careful jud mo pag ang given gala na lang jud na siya. So nahimo na siyang all do. Pag none do, some do. Okay? So mo nang careful jud mo ng mga quantifiers. So we will use that para sa to ang example para magets nato. So again, daghang kitag mga formulas ha for this topic. So better na mo yung notebook para ma-take note ninyo. Okay? And we have here the diagram show show here para mas masabdan ninyo. Okay? The statement diagonally opposite each other are the negations. So kung moingon kag all are, some are not. Kay wala pa may not diri nga word sa all are. So may tabo, some na lang siya. Some are not. Pag none are, some are. Kani existential to ha, ito universal. So meaning, pag universal, magiging existential na lang. Nakuha kasi opposite kung good na sila. Ang existential of universal quantifiers are opposite. So all are universal. Mahimo na siyang some are not. Mahimo na siyang existential. 'Di ba? Nakakuha siya existential quantifiers. So next na pud nato kani existential man ni. Pag imo siyang i-opposite each other, mahimo na siyang
Universal. Universal niha kay basin malipot ka na ang non kay negation, no? Dili ina napasabot. Universal. Okay? Ang ato ang opposite ana. Okay? So, example, para maintindihan natin, we have here, write the negation of each of the following quantified statements. So, i-negate mo lahat. Okay? Yung mga examples. So, we have here letter A, every student taking math or for liberal arts this semester will pass. Letter B, some people who are in Miami Hurricane are also Miami Dolphin fans. So, naka-word nga every. So, imo siyang i-negate. Diba? Na-discuss na ako ganina. Pag na-word nga every, so this is universal quantifier. So, himuha mo siyang existential. Okay? Himuha mo ni siyang existential quantifier. So, ang answer sa letter A, some student taking math for liberal arts se- this semester will not pass. Okay? Kung moingon kag every, pwede ka gumamit ng some para safe. Okay? You can use the word some. Then, butangan mo not diri. Kaya nga naman, dinigit mong gud mo siya. Pag moingon gali siya some, usa may usa man ang sum, di ba? Existential. Kaya mo ni mo siyang universal. Kaya inigate lang din mo ni diri. Na word nga not nakuha siya. Again, daghan kay mga ways to answer this. Okay? Pwede naman gumamit ng not every. Di ba? Nabi ako gihatag ganina, daghan kay mga words nga pwede gamiton para maka-answer. Di ba? Or you can negate the quantifiers. So, yun nga, sinabi ko dito, some, or you can use not every. Not every student taking math liberal arts this semester will pass. So, kung napansinin mo dire, wala yung word dire nga not, di ba? Kaya nga naman kay gingon dire nga word dire nga not. So, ma-double negation na noon ka. So, ma-wrong grammar ka, ana. So, no need to use the word not na dire. Kaya na may word nga not. Pero kung gusto mo kani nga sentence, must say, pwede ra. Okay? Next naman, letter B, naman siya yung word nga some. Pwede po ka mo gamit og no. Okay? Pwede po all. Pwede naman all. Okay? Dagan kay words na pwede sa existential ay universal quantifiers ha from existential. So pwede no, pero pag gagamit ka ng no, wala na yung not. Wala yung word nga not na dere. Kaya yun nga, double negation man good siya. Nakuha. Pag mo gamit kag all, pwede naman all. All people who are in unicorn funds are not. Kailangan mo butang kag not dere. Okay? Kaya para ma-emphasize ang imong negation. Kung wala, marong jud ka. So mo nang careful jud ka. Kung sa imong gamiton nga universal quantifiers, okay? Kung gagamit na ba siya og negation or wala. Nakuha siya. So next naman, letter C. Sa hihingan sa letter C, there is at least one professor in this school who does not have brown eyes. So kung mapansinin mo na yung word nga at least one. So that is existential. Tama? And then naman siya yung word nga does not have brown eyes. So meaning, na naman tayo word nga not. So you can use all. Diba? Sinabi siya at least one. Why not butangan mo all? For negation, all. All professor in this school who does have brown eyes. Wala na yung not. Kaya nag-negate man ka. Okay? So letter D, at least one nursing student is also majoring in criminal justice. So, dire, kung mapansinin mo na yung word nga no. So, universal siya. Diba? So, kung mapansinin mo na yung word nga universal, himuha mo siyang
existential. Pero, nakakaibutang anong not dere. Okay? So, mo itong napansin mo sa answer niya, some. Pwede po kang gamit ng some. Pwede po at least one. Okay? Daghan kay mga words na pwede. Di ba? At least one nursing student is also majoring in criminal justice. Pwede naman some. Some nursing students is also majoring criminal justice. Okay? Kaya nga naman wala man tay not kay no man good ni. No? No nursing student is majoring criminal justice. Okay? So mo na, kung imo na siyang existential, okay? Is gyapon ang imong butang diri. At least one nursing student is also majoring criminal justice. So make sure butangin po ng sense ha kay di na sa common sense pero butangan po ninyo understanding sa inyo ang pag-negation. Okay? So mo na siya critical thinking ang challenge ani mag-change na gali kang sentence. So sabta pod dili pod nga mangopera ka. Okay? So kailangan sabta jud ang pag-change nimo sa negation ana ha. So proceed ta. Next is symbolic logic. Uses letters to represent statements and and special symbols to represent words like and or and not. Use this symbolic notation in the place of the statements themselves allow us to analytically evaluate the validity of the logic behind the argument without letting bias and emotion cloud or of our judgment. So we have now the symbols para sa mga connectives na to sa word na and or not. Actually, daghan kayo na siya. Napay if and only if, napod tayo if then. Okay? So, muna yun siya ang mga symbols para sa ato ang connectives. So, gidiscuss na ako ni na natin mga pangalan. You have to familiarize this. Pwede po i-memorize ninyo or ibutang ninyo sa inyong notebook nga nakasummarize na para di na mo magbasa sa aning nga PowerPoint. So, better you have a notebook ha para familiarize ninyo ni tanan kay daghan kay ta og formula. Okay, para sa atong coverage para sa midterm. So, when natin word nga end, so ang symbol ng end, arrow up. So, i-familiarize na ha, natay arrow down para sa or, disjunction. Arrow to the left, pwede rin siya arrow to the right, to the left, right. O sa isang arrow lang, pwede. Okay? If din ang tawag, na. Next, if and only if, double arrow. So, muna siya mga symbols. We often use this paraphrase in the logical statements when more than one connective is involved in order to specify an order. So first na to dire, before ta makagamit sa mga symbols, natay ginatawag na simple statements in logic. So in simple statements, gagamit ta ani P, Q, and R. Or ginatawag na siya variable statements. Lowercase. Okay, nakasabot og lowercase ha. Any alphabet letter, the small letters, tanan. So, sa mga other books or sa mga YouTube videos, always should ginagamit ang P, Q, and R for variable statements. Ano yung variable statements? Kung natay statement, okay, ginahimo na siyang variables na lang para mas madali, masabdan. Nagagamit ng mga symbols na lang. Okay? So, we can use the P to represent the statements. I get paid Friday. And then yung Q represents as a statement, I will go out this weekend. So, nagets ba siya? So, instead nga magsulat pa ka nga taas nga sentence, imo na siyang i-represent na lang as a P. Variable statement ang tawagan na. Naku ha, isulat ha. Usa ng variable statement. Yung statement natin, ginawa na lang siyang variable. Letter P. Itong statement naman na I will go out this weekend, ginawa na lang Q para mas madali. O, diba? Easy na lang siya.
So that's why once you use this symbol, P implies Q, or if P then Q, you can use now the conditional statement. So I will write that in the sentence. If I get paid Friday, then I will go out this weekend. So you can write that in the sentence or in the symbol P. Implies ang pagbasa ha, kay implies. Another term sa conditional statements kay implies. So pwede naman if P then Q. Okay? So again, pag maghatag kog inani nga symbol, make sure kabalo ka unsa nang si P, unsa na si Q, unsa may gibutang ana nga statement. Okay? Then you can use the conditional. Pag conditional, ito lang yung gamiton niya connective. If then, nakuha. Next, natay word na tilde. Ang tilde is just a symbol to represent a negation. Okay? Makita niyo siya sa MS Word, sa Microsoft nato. Okay? Microsoft Word ha. Kay base na po yung reklamo nga, wala makakita inahan na naarang na sa Microsoft Word, or you can use that in a PowerPoint lagahan. So, pag makakita ang inani nga symbol, you can use the negation. So, example, P represents I get paid Friday. So, meaning, itong I get paid Friday, ito na yung P. Ni-represent natin. Okay, na gets ang gi-represent nato ang P. Then, you can say that this symbol negate P. Represent I do not get paid Friday. So, make sure sabtang sentence ha, kay basin butangan ninyong I get not paid na. Karon nga jud ang grammar ana ha. Sumutang gagamit tag word nga do. Diba natay duha ka tulo ka buok do, does, did. Kailan yung ginagamit? Okay? So I did not get paid Friday. So mo ang answer pag magamit ka sa negation. Okay? So naatay mga example, i-familiarize niha kay dagan kita mga symbols nga gamiton. So let's use the symbol P to represent the statements large o natay statement. Pero again ha, gibutangan ni siya symbol na large coney is a dog. So kaning large coney is a dog, gi-represent na nato na siya as P. Represent na siya P. Na klaro? Then next is ang Q. Represent Guinness is a cat. Okay? Ang Q, Guinness is a cat. Klaro na. That's what you call the variable statements na to ha. Gihimo na ng variable yung mga statements natin. So, letter A, what does the statement negate P? And this is and. If you still remember, that is your conjunction. And, kaning arrow up. Sa, dali ra jud kay niya. Dili jud na siya lisod. So, igura mo ni mo siya i-negate. Diba? Large coney is not a dog and Guinness is a cat. O di, tapos, o di ba? Inatara, igura na mo na siya i-follow sa nga symbol. Next naman, what does the statement kani? And then the question is the same banish sila, the same kaning duha ka box statement na to, A and B, are they the same? So that's the next question. So, mo tong na-mention ako kanina sa letter A, nasabi ko na, large con is not a dog and Guinness is a cat. So that's your sentence. Immoral jud na silang gisumpay. Connectives. Okay? Sumpay ra na, mao nang gagamit tag word nga and niya ang P na to kay not P ba ya? Subutangan ni mo not P. How about kanina o kani? Negate P and Q. So, ang answer na, it is not the case that large con is a dog and Guinness is a cat. So, boto siya. So, muna siya ang challenge. Okay?
pwede ka mogamit og inani nga sentence. It is not the case that sumon ni siya ang negation, yung tilde. Ito yung P. Kita mo ni ang P, arrow up, namatay end, dahil ang P, ay Q, sorry, Q, ginis is a cat. So, mo na siya. So, ito ang confuse anang P, Q. Pwede jud ikaw magbuot kung sa imo ang variable na gigamit. Pwede A, B, C, D, hanggang Z, ikaw bahala. No? Ikaw man nag-represent. So, diri sa example, ni-represent lang natin yung P as a variable statement. Sa large cone is a dog. Then ang Q, Guinness is a cat. No? Pero sa tinuod jud, pag mawag atag mag-quiz assignment or exam, pwede ka ikaw mag-quote o say gusto nimo nga variables nga gamiton. Okay? As long as na-adjud kay na ay kay gi-represent nga sentence niya. Klaro lang na nimo. Okay? Sa ato lang discussion, PQRL lang yung ginagamit natin para maanad mo safe kay mo may common pag magamit ang mga logic. Okay? So, these two statements are not the same. Kaya nga naman, negation man good na ang kani. Tanawa lagi sa letter B, di ba? Negation P and negation Q. Kung mo siya i-distribute ang negation, di ba? Okay. Kaysa naman ani, sa letter A, dili man negate ang Q, di ba? So, they're not the same. So, that's the answer for letter C. They're not the same. Next, another example, let P represent the statement, it is cloudy. So, ihatag jud na ko ni. Mo ni ang given problem na to ha. Unang sabta jud. So, kung gihatag na gali sa problem P, ayaw pag buhat-buhat og laing alphabet letter ha. Basi magbuhat og A, B, C, D or sabay letter. Giingon na diri na may word nga let. So, that's your assumption. Okay? Let P, mo na siya ang imuang word. A sentence, statement. It is cloudy, yung P. Then yung Q, I will go to beach. So, muna yung Q statement. Nakuha. So, ang task ni mo dire, how to write that into symbols. Statements in symbols. So, letter A, I will not go to the beach. So, ang dali. Di ba? Ang answer na, negate Q. Yun lang. Di ba? Ingon bito ako sa yun rakay na. Ayaw dyan, i-complicate ang life. Kung gusto niyo ma-plot one dire, ani nga subject, sa yun rakay na. Do not overthink. Follow instructions lang jud. Moro jud ang akuha diri. Sa inyo galit ta diri kay online class. So follow instruction ra jud. Paano mo sa kung gusto. So kung sigingon diri nga variable, kung Q galing ibutang, Q dapat. Ayaw na pagbutog lain. Kay mo man ang nasa problem. So negate Q. Next, letter B. It is cloudy and I will go to the beach. So na yung word nga end. So that is arrow up for that symbol. That is conjunction. So ang answer na it is cloudy. Na tayo first statement, P and Q. O, di ba? Kung ana, perfect na dahil ka ana. Mura na ang pangayo. Letter C, if it is cloudy, then I will not go to the beach. So, as you can see, kung kinsa tong if, okay, siyang mauna. Natay, cloudy. It is cloudy. That is your P. So, ang answer na P. Kung asa manggod ibutang ang arrow, siya yung conclusion. P implies Q or if P then Q. Pero kung mapansin mo na yung word nga not, I will not go to the beach. So meaning yung Q natin hindi lang Q kundi negate Q. Ayan. P implies negate Q or if P then negate Q. Nakuha siya. Again, yung word nga din, kani siyang I will not go to the beach. Ito yung tinatawag na conclusion. Yung if it is cloudy, yung word nga if, mo na siyang assumption. No, special man gud ang if then. Later part sa mga next topics nato i-discuss man nato ng mga parts
ng conditional statements. Broad kay na siya nga discussion. So, mo to siya. Na word nga if siya ang hypothesis, assumption, ayan. Ang then, na word nga then, muna siya ang conclusion. So, kung usa itong conclusion, siya yung arrow. Siya yung atong itudlo nga arrow. Kay naman goy inani. Diba yung arrow na sa P? Pa left side yung arrow. Meron tayong pa right side na arrow. So, careful dyan ka, ana. Okay? Kani, right side yung arrow. Kay nakatudlo man siya sa conclusion. Ay may word nga then. Kung, kung kinsa tong si then, siya ang arrow. Nga itudlo. So, mo na ang negate, Q ni siya. Okay? Then kaniyang B. Next is, I will go to the beach if and only if it's not cloudy. So, sa man ang nauna, sa letter D, I will go to the beach. So, mo ni siya ang Q. Nakuha. Then, natay if and only if, this is a connective double arrow. Bi-conditional ni siya. Dayon, it is not cloudy. So, the answer ani kay negate P. So, Q, double arrow, negate P. That's the answer. Okay? Anyway, na naman ang answer dire, na naman yung solution. So, na-explain na ako na siya. Okay? Na tayo negate Q, P, arrow up, Q. Then, sa letter C and D, muna akong explain kanina, P implies negate Q, and then Q, if and only if, negate P. Na-explain ko na to ha, kanina. So, proceed ka. Okay, pabaliktad na sad. Kanina, nag-sulat ta into symbols. Karon, you have to translate the symbols into words. So, pabaliktad naman, so you have to write that to a sentence. Okay, kani, sulat na siya into a sentence. So, ay pakabala ka na naman tayo mga gibutang dire kids sa nasipi. So, ang sipi, my dog is a golden retriever. Then, ang Q natin, my dog is Uzi. So, ang letter A na to, so ano siya pagsulat? Wala ka ito text. Pwede na ito butangan. So, negate P. So, pwede nyo mabutangan. My dog is not a golden retriever. O, yun na. Tapos, yung mo naman ang inigate, mo man ang instruction sa letter A. Diba? So, yung mo to akong pasabot, ayaw i-complicate ang imong life. Super easy na siya. You just have to follow the instructions. Ano yung variable statements na binigay. And then, you have to familiarize lang ano yung mga symbols. Okay? So, moto akong giingon diri. So, actually, magawas na niya siya sa inyo ang ano ha, exercises sa Moodle. So, the answer aning letter B, P, or Q. So, yung arrow down, ginatawag na siya og, ano na to, disjunction. Ayan. So, my dog is a golden retriever or my dog is Uzi. Okay, next, dito sa letter C, kung mapansin mo, ginigit niya ang P. So, my dog is not a golden retriever. So, right, wrong spelling wrong ha, kay mura ba'y common aning mga na-experience na ako. Common jud ang wrong spelling niya, kay nangopia man na. As you can see, naman tayo arrow. So, ibig sabihin, this is conditional statement. So, na tayo word niya if, then. Ganun lang, di ba? Butangan lang ni mong if, then. So, ang if mo na yung mga assumption. Kung asa nakatudlong arrow, mo na siya ang conclusion. Then, ang Q ni mo, my dog is fuzzy. Okay? Okay? So, nakuha siya. Basta conditional ha, na if then.
How about this one? Nauna ang Q. So, unahon nimo pag-write sa sentence ang Q. My dog is, husing mo man ang ato ang statement. Wrong spelling wrong na siya ha, kay na minus one yun mo. If and only if my dog is a golden retriever. Mora jud na. Igura jud nimo ikopya word by word. Piyaw na jud nimo. Okay? Next is, oh, nauna ang Q. So, unahan po di mo pag-type ang Q. 'Di ba? My dog is Suzy and my dog is a golden retriever. 'Di ba? So, mo na siya ang mo ang answer. Okay? So, nakuha na. Sige, next. Ano ba itong answer dire class? No, you don't have to copy all of my, i-encode na ako na ba itong answer dire. So, again, practice jud mo ani ha, magawas na siya sa inyong exercises na ako'y gibuhat nga exercises. Okay? So, any question?